Pantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Pantay Balota News Update po na po tayo. Seguridad para sa papalapit na halalan sa Dagupan City. Mas pinaigting para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Asahan na ang pinaigting na checkpoint at pagpapatrolya sa Dagupan City bilang pagbabantay sa seguridad ng publiko upang maiwasan ang election-related incidents sa lungsod sa papalapit na halalan. Sa opisyal na pahayag na inilabas ng himpilan kahapon, paigtingin ng kapulisan ang pag-iikot sa mga komunidad at police presence dahil sa intense rivalry ngayong eleksyon at upang mapigilan ang vote buying o selling. Binigyang diin ni Dagupan City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Brandon Parisok ang kahalagahan ng matiwasay at patas na eleksyon para sa mga Dagupenyos. Hinikayat ng kapulisan ang kooperasyon ng publiko bilang pakikiisa sa pagtitiyak ng zero election-related incidents sa lungsod. Isa ang Dagupan City na isinailalim sa areas of concern ng COMELEC. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.